inihan paburan dito halawaan agidan utuhan paburan ang watang agad sa mga congressman hala na isang ipangat kamurutan kundi rin matamu sirigaw ihapaan gala kaya mo palibig masunod nga magkukurat sa pastilan bisan pa umuran ay bagalan kay pabayungan permihan ng sunod-sunuran ay bakit mahulog si kapitan kung di mayuran pabayilain irapat sayaw kung kamustura ay ahay ay basi ganahan pahirap irapagalan hala na isang ipangat pamurutan kundi rin matamu sirigaw ihapaan galan ay damo palibig masunod nga magkukurat sa pastilan bisan pa umuran ay bagalan kay papayungan hala na isang ipangat pamurutan kundi rin matamu sirigaw ihapaan galan ay damo palibig masunod nga magkukurat sa pastilan bisan pa umuran ay bagalan kay papayungan permihan ng sunod-sunuran ay bangin mahulog si kapitan kung di mayuran pabahilain irapat sayaw kung pamustura ay ahay ay basi ganahan pahirap irapagalan hala na isang ipangat pamurutan kundi rin matamu sirigaw ihapaan galan ay damo palibig masunod nga magkukurat sa pastilan bisan pa umuran ay bagalan kay papayungan Monaglit ko na, monaglit. Mr. Nori Isaingan sugat kan man daw mililibit abat